Sika na pintasika. Oh. 18-1. Sika nga man nagtayat wedding tayam to. 18-1. Wow. Kay baratok, nasahod ka. Idilakay siya tay insinam siya kuntay na yaw-awan nagbalina amaragampang sipot inak pinanawan sur-sur payanti aginu basi ken GSM Blue tapno laeng maililiwag ko kawan mo itibiyang ko naglabas iti panawin at kaniyak itim nagarem may saday ko'y driver na tayag kinataer kalanglanga ni Rodi po patilyaan ang mestizo Hindi ka sa Patiliana. Rodi po Rudy Fernandez. Rodi po Rudy po, diba po? di nagbayang ket inayat ko ket nakamtay nagkinarayo umadayuta New York City kakuy-kuyog ko ang papaskam nga agrag-o na triple itiragsak ko ti kasukat mo babaero alakay ko dahil di inpanamuwa kaslaba o kasukatan ti simunggo Nakarasika. nugandat mo asoblyanan na Maria Jose ay di kan kaya taat dan paglugluganan ko no sakayan ko ag helikoptera taat dan paglugluganan no sakayan ag helikoptera yeah. Maria Jose, salayo ko Ronaldo. Ay anyagaya, nagmayat no'y sinanakatay asawa. Takas to'y gaya, itiganas na kasla mapigis tirik na. Lapda kuma, dahil di bagi ko, yan saan? Takog ubingan pala to'y bagi nugandat mo asoblyanan na Maria Jose ay di kan kaya taatan paglugluganak no sa kaya ag helikoptera taatan paglugluganak no sa kaya ag helikoptera paglugluganak no sa kayak ag helikoptera dati helikopter tibak ng database 18-1